Okay mga team, magandang tanghali sa inyo. Yan. Meron tayo ngayong Kia Picanto. Ayan. Ang naging issue nito is papaliwanag ni Chip Ray yung naging issue nitong Kia Picanto. Ayan, kung mapapansin nyo. Pini-MS na rin natin kaya luminis na yung makina. Then palit rin tayo ng kulan kasi nga bagong kuha lang to, second hand. Bagong nakuha lang na yung customer natin. Dinala rito siya at pinatrouble sa atin yung issue. Ayan, Chip Ray, ano ba yung naging issue nito, Chip? Ito ang ano nito, naging problema nito, minsan palyado, minsan okay. Minsan palyado, minsan okay. Minsan okay. Okay. Ngayon, ano yung nakita mo sa trouble code? No check engine light No ba? check engine light, Kasi nagiging maayos. nagiging maayos. Ayan. Ngayon, hinanap natin yung mga possibility. Nagsimula tayo sa basic, sinik natin yung spark plug, saka yung coil niya kung maganda yung spark. Okay naman. So, hinanap natin yung possibility cost ng palya. Ito, nakita natin yung binanatan ni Nina? pinsan ni Dingdong, Yan. si Doding. Si Doding Daga. Ayan o. Doding Daga. Kung mapapansin nyo mga katim, yung injector niya, ayun o, nakakabit pa yan. Pero, nagdo-lose connection, kaya may time na pumapalya-palya. Ayan ang nangyari dyan. Ayan o. Ayan o. Halos konti na lang ang kapit, no? Konti na lang. Ayan. Kaya mas maganda, bago magpalit ng pyesa, Chip Ray, anong gagawin? Ano muna, check muna para bago palit sure muna. Kasi kung putol na talaga yan, dapat ang mangyayari dyan, Chip Ray, dapat magche-check engine yan, di ba? Nag-check engine dapat. Magche-check engine dapat yan, injector. Kaya lang may time na nagdulus, may time na okay siya. Kaya minsan may palya, minsan wala. Depende, minsan nalulubak, pumapalya, minsan okay na naman. Dahil nga kinagat ni Doding Dagaya, no? Yan. Ito, kung mapapansin nyo, tutukan natin. Yan. Ngayon, ano ba gagawin natin dyan pagka ganyan, Chip? Anuin lang natin to, ihinangin lang natin. Ihinangin natin para hindi na bumitaw at hindi na magkaroon ng palya, no? Okay. O, Chip Ray, anong masasabi mo sa ating mga ano? Huwag niyo pong kalimutan mag-like and share and subscribe sa YouTube channel ng Team Danos. At kung may katanungan po kayo, mag-leave lang kayo ng comment na gagawin po natin ng content. Ano naman gagawin natin doon sa isa? Yung isa niya ay palyado. Palyado rin ba yan? Misfire? Okay. Ito muna ang inuna nating i-trouble. Okay, maraming salamat. Team Danos Auto Repair Shop. Yan. Handa magbigay ng DIY tips sa inyo at tulong para hindi kayo mapasamantalahan ng iba. Thank you. God bless.